Mga katropa, alam mo ba na ang DWDD 1134 kHz AFP radio ay ang opisyal na radio station ng sandatahang lakas ng Pilipinas na binubuo ng Army, Navy at Air Force na siyang maghahatid sa inyo ng mga balita mula sa ating Armed Forces at iba pang impormasyon. Mga katropa, hanapin at ilike kami sa Facebook, Twitter at YouTube. DWDD AFP Radio, ang boses ng Kawal Pilipino. Kayo ay nakatutok sa DWDD AFP Radio. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. It's a bird. It's a plane. It's the Blue Diamonds. The Blue Diamonds is the Philippine Air Force's aerial demonstration team. The Blue Diamonds made their inaugural appearance in 1953 during the Philippine Aviation Week Air Show. From the Philippine Air Force's iconic blue hues and the precision of their diamond formation, the Blue Diamonds earned their name. The team is composed of select pilots from the Tactical Fighter Squadron of the 5th Fighter Wing in Basa Air Base. From P-51 Mustangs, F-86 Sabre jets, to F-5 Freedom Fighters, they painted the skies with daring maneuvers, etching their legacy and our nation's pride in every flight. The Blue Diamonds aerobatic team soared through the skies for over 5 decades, a constant reminder of the limitless potential that takes flight every time they ascend to the vast expanse of our precious skies. We dominated the skies. That's back in a minute. See you in the next flight. In conquering the ever-evolving threats, we train as one. Consisting of the ground forces, tanks, artillery, and engineers, working together as unstoppable force, from planning to execution, anticipating and adapting. With synergy in the battlefield, hence, we become victorious. Acting in urban combat to remote terrains, combined arms operation is the ultimate team effort where every soldier, every vehicle, every action counts. Forged in shared sacrifice. Unstoppable, adaptable, ever vigilant. Army at 127. Matatag na hukbong katihan para sa bagong Pilipinas. Ngayong Sabado sa ang inyong kawal, ating tuklasin ang buhay ng kadeteng sumasailalim sa Reserve Officers Training Corps bilang paggunita ng National Reservist Month na may temang Empowering Our Future Leaders and Defenders for a Better Tomorrow. Sila ay katuwang na mga kasundaluhan sa pagtugon ng kanilang mga sinumpaang tungkulin, ang tulungan ang mga mamamayan at protektahan ang bayan. Lahat ng yan sa ang inyong kawal, Sabado, alas 8 ng gabi sa UNTV, your public service channel. Ito ang DWDD 1134 kHz AM. Balita, impormasyon at musika. Ito ang DWDD AFP Radio. Boses ng Kawal Pilipino. Kami
This program is now in session. Umpisa na ng mga mahalagang pagbabalita, ang mga pangunahing panukalang batas, ang bawat kaganapan sa mababang kapulungan ng Kongreso. Babantayan at maingat na ipapaliwanag ni Terence Mordeno Grana, KATROPA sa Kamara. 3, 2, 1. KATROPA sa Kamara ni Terence Mordeno Grana. Pilipinas, good morning, Camp Aguinaldo. Magandang umaga, Luzon, maayong buntag Visayas. Buenos dias, Mindanao. Yes, Sabado na naman po at nandito naman po tayo para magtanghal. Magsasayang papawid nitong ating palatuntunang KATROPA sa Kamara ni Terence Mordeno Grana. Dito lamang ito, eksklusibo sa ating himpilang DWDD, AFP Radio, 1134 kHz sa inyong mga talapitan. Yes, but bago tayo lumaon, ay marapat lamang na tayo ay magpahayag ng ating pasasalamat. At pasalamatan natin unang-una, of course, ay ang ating Panginoong may kapal. Binigyan niya tayo ng mga grasya at kaloob. Araw-araw ating tinatamasa ang kanyang kabutihan, ang kanyang grasya, ang kanyang kaloob na ating natatanggap. So, marapat lamang na tayo ay magpahayag ng ating pasasalamat, papuri sa Kanya. At alam natin na sa araw-araw, pinupuno niya tayo ng mga biyayang kaloob at binibigyan niya tayo ng pagkakataon na makakapagsagawa ng mga araw-araw na atas, mga gawain, At alam natin na itong mga atas at gawain ito ay ating iniaalay sa Kanya para sa Kanyang kaluwalhatian. So, ayan mga katropas. And of course, sa ating pagpapasalamat sa ating Panginoon, ang isusunod natin ay ang pasalamatan natin ay ang mga opisyal
mga opisyal ng ating Armed Forces of the Philippines. So, ating pasalamatan, unang-una ay ang ating Commander-in-Chief, ang ating Pangulo, si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr., And then, ang ating National Defense Department Secretary, si Attorney Gilbert Teodoro Jr. at ang ating AFP Chief of Staff na si Brigadier I'm sorry, si General Romeo is Browner. Junior pa rin. Puro mga junior ito, itong ating mga big boss, At of course, ang ating commander sa Civil Relations Service na si Brigadier General Ramon Sagala. At isunod na rin natin, of course, ang ating Military and Civil Affairs Group Commander na siya namang namumuno sa aming himpilang DWDD. Siya ang aming station manager sa DWDD, si Colonel Francel Margaret Padilla. At of course, she is ably assisted by her kanyang deputy group commander na si Major Mark Anthony Cardinosa. And of course, sa lahat ng mga bumubuo ng ating production staff ng ating palatuntunang Katropa sa Kamara, ay of course, pasalamatan natin din sila. Thank you very much. So ngayong araw ng Sabado, alas 6 ng buwan ng Abril 2024. So this is a new day. Dapat pasalamatan natin ang ating Panginoon sa kanyang pagbibigay sa atin itong bagong araw. At alam natin marami tayong magagawa para sa kaluwalhatian ng ating Panginoon. And this endeavor, of course, is one of those that we can offer to our God, diba? So, yan, mga katropa. So, but before I proceed, nais ko munang magpasalamat. Masalamat sa inyo na nandiriyan kayo, umaantabay sa akin at umaantabay sa ating palatuntunan. At sana nawa ay I'll just hope that you will get a lot of information and things from this program. Ito naman talaga ang pakay ko na makapagbigay ng kahit papano ng mga impormasyon sa ating mga tagapanood at tagapakinig dito sa ating palatuntunan. And before I proceed, I would like to ask you, na kung maaari, paki-like nitong ating palatuntunan at paki-share naman nitong ating palatuntunan para naman kahit papano ay we can call this mapalawig din natin ang listenership and viewership nitong ating palatuntunan. Alam nyo naman kahit papaano magandang pakinggan na ang isang palatuntunan ay tinatangkilik ng sambayanan ng mga tagapakinig at tagapanood. So by the way mga katropa, itong Katropa sa Kamara ay isang eksklusibong palatuntunan dito lamang sa ating istasyon DWDD Katropa Radio
11:34 sa talapitan ng inyong mga radyo. At of course sa ating Facebook Live dito sa timeline nitong aba ninyong lingkod, sa timeline din ng ating AFP Radio DWDD, and then sa nasa Twitter din tayo at sa iba pang mga platform, multimedia platforms. Okay, so at this point siguro we still have 9 minutes to go before we will have a break. Bali, introduction, ang magiging introduction ko sa inyo is to give this information. Alam nyo, mga katropa, dun sa lalawigan ng Benguet ay talagang nagkakaroon ng sunod-sunod na forest fires. Forest fires, sunog sa kagubatan doon sa Benguet at yun nga, nangangalap ng tulong ang ating pamahalaan doon sa pangunguna ni Benguet Representative Eric Yap. So, ang Air Force nga natin tutulong na doon sa pagtugon sa sunod-sunod na forest fires doon sa lalawigan ng Benguet. So, yun, ang pagpupulong isinagawa nga ni Benguet Representative Eric Yap, Philippine Air Force at iba pang mga ahensya upang matutukan ang sunod-sunod na forest fires doon sa naturang probinsya, no? So sinabi nga ni Congressman Yap na kaakibat ang iba pang mga ahensya ng pamahalaan, bahagi ito ng patuloy na paghahanap ng aksyon para pagtibayin ang kanilang forest fire suppression efforts. So meron na silang efforts but kulang kailangan pa ng mga tulong, kaakibat na tulong ng iba pang mga ahensyang pamahalaan. Alinsabay nito, nag-donate din ang tanggapan ng mambabatas, opisina ni Congressman Congressman Yap. Nag-donate din ng asin para sa cloud seeding. Ang asin kasi is an element na kailangan para sa cloud seeding. Yung cloud seeding, ito yung magbibigay ng artificial rain ng anong tawag dito, ng ulan. So ang mag-undertake nito ay ang Philippine Air Force, and the office of the congressman ay nag-donate ng asin, maraming asin para sa cloud seeding. So nakahanda rin ang ayon sa kay Congressman Yap, nakahanda ang mobile tulong. Meron siyang mobile tulong sa kanyang tanggapan para magpaabot ng agarang assistance para sa mga komunidad na apektado ng kalamidad. So, una nang inihain ni Congressman Yap ang House Resolution number 1603. Ito, ang resolution na ito ay may layuning tukuyin kung may sapat ba na kapasidad ang ating bansa sa pagtugon sa forest fires. Kasi it's not only in Benguet itong forest fires. Maaaring mangyayari din ito sa ibang mga lalawigan, ngunit ngayon nakakonsentrate ang efforts doon sa Benguet sapagkat nandoon nga yung
kailangan tugunan, forest fires. So, tinukoy nga ni Congressman Yap na sa nakalipas na taon ay naitala ang iba't ibang forest fires gaya ng sa Cordillera region. Doon din sa Cordillera region nabubulol. Nagkakaroon din ng forest fires at doon sa region na yan ang kadahilanan ay kaingin. Kaingin at aggravated na rin ng tagtuyot lalo na sa pagitan ng mga buwang Enero at Abril. So ito mga katropa, talagang ang effort ng Office of Congressman Eric Yap ay talagang puspusan sapagkat ito ay isang kalamidad na dumapo doon sa excuse me. Dumapo doon sa lalawigan, doon sa probinsya ng Benguet. Kung kaya't minabuti ng mambabatas na matugunan ang pangangailangan nga ng ma-suppress ang forest fire na nandoon na kanilang ini-experience. And yun nga, he is si Congressman Yap ay talagang nangangalap ng tulong sa iba't ibang mga ahensya ng ating pamahalaan. At isa na nga doon ang ating Philippine Air Force. So, pasalamat tayo sa ating mga kasundaluhan, lalong-lalo na ng mga miyembro ng Philippine Air Force na nagsasagawa ng yan. One of the things that they do is ito nga, yung cloud seeding, which is the artificial rain. Kahit papano ay maiibsan ang ilang mga bahagi ng sunog dahil sa artificial rain. So yan mga katropa, and we will just hope and pray na masawata na itong sunog, and life will go on as far as the populace of this province of Benguet ay concerned, ang nako-concerned. And maraming salamat tayo in behalf of the people of the province of Benguet, itong aba ninyong palatuntunan ay nagpapasalamat na rin. Unang-una doon sa tanggapan ni Representative Eric Yap na siyang nangunguna sa inisyatibang ma-suppress ang forest fire doon sa lalawigan. And of course, ating pasalamatan ng ating Philippine Air Force na siyang talagang puspusang tumutulong sa pagsawata nitong forest fire. And hopefully, eventually, magkaroon na ng normal activities ang lahat ng mga mamamayan doon sa naturang probinsya. Okay, mga katropa. And with that, at this moment, mga katropa, ay babalik muna tayo sa ating himpilan para sa ilang mga paalaala. And don't go away. Engineer Ronald Angeles and myself will be back
after some reminders. Alamin ang mga mainit na balita mula sa ating Armed Forces. Tumutok sa 1134 kHz AM sa inyong mga radyo. At manood online. I-like at i-share ang AFP Radio DWDD Facebook page. Ito ang DWDD Armed Forces Radio, ang boses ng Kawal Pilipino. Kayo ay nakatutok sa DWDD AFP Radio. Kami po ay kasapi ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Ngayong Sabado sa ang inyong kawal, ating tuklasin ang buhay ng kadeteng sumasailalim sa Reserve Officers Training Corps bilang paggunita ng National Reservist Month na may temang Empowering Our Future Leaders and Defenders Recording for a in Better progress. Tomorrow. Recording stopped. Sila ay katuwang na mga kasundaluhan sa pagtugon ng kanilang mga sinumpaang tungkulin, ang tulungan ang mga mamamayan at protektahan ang bayan. Lahat ng yan sa ang inyong kawal, Sabado, alas 8 ng gabi sa UNTV, your public service channel. Mga katropa, para lagi kang updated sa inyong sandatahang lakas ng Pilipinas, siguraduhin naka-like at follow ka sa AFP Radio DWDD Facebook page at naka-tune in sa 1134 kHz AFP DWDD. Panoorin ang weekly documentary program ng AFP Radio na Ang Inyong Kawal, Sabado alas 8 ng gabi. Simulcast po ito sa inyong Kawal Facebook at YouTube channel. And keep up the good work sa team. Ayan, Media and Civil Affairs Group, CRS-AFP, maraming salamat po sa inyo. Ito ang DWDD 1134 kHz AM. Balita, impormasyon at musika. Ito ang DWDD AFP Radio. Boses ng Kawal Pilipino. Katropa sa kamera ni Terence Mordeno Grana. Hello! Sa ating pagbabalik mga katropa tayo ay kayo po ay nanonood at nakikinig sa ating palatuntunan Katropa sa Kamara ni Terence Mordeno Grana. Dito lamang eksklusibo ito. Dito sa ating himpilang DWDD AFP Radio 1134 sa talapitan ng inyong mga radyo. Now, at this juncture, I would like to acknowledge yung ating mga kaibigan at mga kasamahan, mga brothers, sisters na nanonood at nakikinig sa atin, sa ating palatuntunan sa kasalukuyan. Ano? Si Mar Velasco, and then si Ma'am Pia Morato. Siya po ay nanonood at nakikinig sa atin, sa ating palatuntunan. Ano? Kumusta po, Ma'am? Anyway, yeah. And then, sino pa ba? Sina Lucy, si Dolores, si McNeil, Congressman McNeil, si Ryder, si Nap, si Dandy, si Susan, si Bernadette, Millie, at si Sam. And then, we also have Butch Guerra, who is also watching now. And then si Sid Galo ng Butuan City ay nanonood at nakikinig din. So, sino pa ba? Si Yam Moralda is also watching from Bulacan. Sino pa? Anyway, so far ito pa lang ang si Marilag Bebe sa San Mateo, California, si Steve Kruger ng California, and then si Mercy
giyera, yakapin ay nagsasabing, wow, bro, big time, no? Small time lang tayo at ito yung maliit na ambag natin sa lipunan, ang pagbibigay ng impormasyon sa ating mga tagapanood at tagapakinig. Impormasyon hinggil sa mga kaganapan sa ating Kongreso ng Pilipinas. And sino pa ba? Basta we have a lot of hindi ko na hindi ko na mabasa yung iba. But anyway, maraming salamat at kayo po ay naririyan, inaantabayanan at ginagabayan niyo ako ngayon dito sa ating palatuntunang Katropa sa Kamara ni Terence, Mordeno, Grana. Yeah, isa pang impormasyon, ito yung kahihirang lamang na Philippine National Police Chief, si Police General Romel Marbil, ay talagang wini-welcome at binabati ng ating mga mambabatas sa kanyang pagkahirang. So, binati ng ilan sa mga mambabatas nga natin, si Police General Romel Marbil, sa pagkakatalaga nito bilang bagong hepe ng Philippine National Police o PNP. Sinabi ni House Minority Leader Marcelino Libanan, ang pagsisikap at dedikasyon ni Marbil sa paglilingkod sa bayan ay magsisilbing inspirasyon sa lahat ng mga kawani ng PNP. Umaasa ang dating Eastern Samar Solon na ngayon ay four-piece party list representative na patuloy na ipapamalas ni Marbil ang integridad, katapatan, kahusayan at patas na pagtrato sa lahat sa kanyang bagong tungkulin. Minsan nang nagsilbi si Marbil bilang dating regional director ng Eastern Visayas na sumasakop sa Samar, Leyte at Biliran. Welcome din para kay Iloilo City Representative Julian Baronda ang pagiging ika-30 PNP chief ni Marbel. Anya, makakaasa siya ng suporta mula sa mga mambabatas para maipatutupad ang mga inisyatiba upang lubos na mapagsilbihan at maprotektahan ang pambansang pulisya ng mga Pilipino. Binati rin ni Deputy Majority Leader at TGP Party List Representative Jose Bong Teves si Marbel sa bago nitong papel. Kapwa si Teves at si Marbel ay pawang mga miyembro ng Tau Gamma Phi Fraternity. Okay, so ito nga, we will just hope na ang panunungkulan ni General Marbil sa Philippine National Police ay tuloy-tuloy sa kanyang ipinakita na maayos na pagpamumuno, at we being citizens of this country ay of course sumasama tayo sa pagdarasal para sa success ng kanyang leadership in our national police. Upang magkaroon siya ng mahusay, matapat na at may integridad at patas na pagtatrato sa lahat ng kanyang mga tungkulin. Okay, so on behalf of this program, kami rin ay unang-una nagko-congratulate kay Police General Romel Marbil sa kanyang bagong pwesto bilang bagong PNP chief,
And kami ay talagang bumabati sa kanya ng and we also pray na magiging successful siya sa kanyang pamumuno. Okay? So much for that, mga katropa. Balikan muna natin ang ng tawag dito, ang ilang mga impormasyon hinggil sa ating Kamara sa ating Kongreso, particular na nga sa ating Kamara de Representantes. So I would like to impart to you some of the learnings that I have gotten from our House of Representatives, bilang naging isang kawani ng House of Representatives Secretariat, ay of course napagmasdan ko at isa ako sa mga taga-masid sa mga kaganapan yan sa ating Kamara de Representantes. And now, as you can see, ang ating Kamara de Representantes ngayon ay and the Congress as a whole ay nasa recess sila. Ang kanilang session ay nag-adjourn kamakailan lamang last week. And itong adjournment na ito ay last 2 weeks ago. Ang adjournment na ito ay upang mabigyan ng pagkakataon ng ating mga mambabatas na makapag celebrate, makapagtika noong nakaraang Semana Santa, no? And isa na rin sa mga magiging aktibidad nila habang sila ay nasa kanilang sarili-sarili mga constituencies, ang ating mga mambabatas, ay upang makonsulta na rin ang kanilang mga constituents as far as legislation is concerned, And yun naman talaga ang duty ng isang mambabatas, to consult the constituencies and collate information that could help them formulate yung mga pagsasabatas, legislations. So ganyan, mga katropa. And before our Congress adjourned, as far as the House of Representatives is concerned, tinapos na nila ang kanilang pagtalakay sa you are familiar with this, yung tinatawag nilang resolution of both houses number 7, which contains the amendment, specific amendments to the 1987 Constitution. At yung sinasabi kong specific amendments ay yung tatlong aspects ng economic provisions na nakapaloob doon sa konstitusyon. So kung itong tatlong economic provisions ay maamyandahan, our congressmen are hoping na maipasa ito, and ayon sa kanila, ang ating bansa ay uunlad economically, sapagkat itong mga tatlong restrictive economic provisions ay ito yung humahadlang
at nagiging balakid upang ang ating ekonomiya sa ating bansa ay umusad. Education, media, and ano pa yung pangatlo, basta nadiriyan mga katropa, ito yung mga provisions ng economic provisions ng ating constitution. Education pala. Education, media, and ano pa yung sinabi ko kanina? Sometimes nag-i-slip sa mind natin ng ating mga... Ang dami ko kasing iniisip din. Anyway, so my point here is bago nag-adjourn ng ating Kongreso ay ipinasa ng ating Kamara de Representantes itong proposed amendment to the Constitution. And now they are waiting for the Senate to deliberate on this piece of legislation na ipinasa na ng House of Representatives. Sapagkat ito ay may pangangailangan talaga, mga katropa, may pangangailangan na ipasa ng Senado. Sapagkat, ang sistema ng ating legislature ay bicameral. So, aaprubahan sa isang Kamara, after approval by this chamber, ay aaprubahan na naman ng isang Kamara, the second chamber. So, marapat lamang na aprubahan ito ng both houses in order for it to be approved by Congress in toto, of both houses. So, hindi magiging successful ang isang piece of legislation kung hindi ito aprubahan ng dalawang kapulungan. So, the House of Representatives has already approved. Now, the Senate has to approve also this particular piece of legislation so that it will pass through the usual meal of our legislation. So, yan mga katropa. And it's hoped as far as the congressmen, as far as our legislators in the House of Representatives are concerned, ay yan ang mangyayari. They will wait until such time that the Senate will approve this particular measure. Okay? So yan, mga katropa. And isa pang nais kong ibahagi sa inyo na impormasyon na aking I have learned as a member of the Secretariat workforce noon sa ating House of Representatives. Sapagkat ito na nga ang aking naging career, no? So, one of the things that I learned is yung proseso ng legislation, ano? So, yon, alam natin na ang pagsasabatas ay uumpisahan sa paghahain ng isang mambabatas ng panukalang batas. So ihahain ito. Now, how will it be done? First is ida-draft muna ang panukalang batas. Ang isang piece of legislation, gagawa ng mga research,
we have to remember that each particular piece of legislation, well, we'll say House bill, should have one specific subject only. So, halimbawa, isang panukalang batas na nais ihain ng isang mambabatas, it will pass through a series of studies by the congressional staff ng kanyang staff, and then maaari siyang humingi ng advice from our Reference and Research Bureau. So meron tayong ganong tanggapan sa ating House of Representatives, and they will provide counseling as to how a bill should be drafted, sapagkat ang isang panukalang batas ay mga katropa, bago ito ihain, i-file sa ating Bills and Index Service, ay marapat lamang na ito ay sumasang-ayon sa forma. Merong forma na kailangang susundin para sa panukalang batas. And yun na nga, ang isang panukalang batas ay halimbawa ay naayos na, meron ng title, tapos ando doon yung author, yung congressman na naghain, and then ipa-file na ito sa ating Bills and Index Service, sa ating House of Representatives Secretariat, and then immediately Bills and Index Service will submit this to the Committee on Rules for determining kung saan ito, anong specific committee ito mai-refer ng ipasa ng Speaker of the House, kung saang anong tawag dito, committee. So ayun, after 3 days after the filing of the bill, ang bill ay i-refer na ng speaker sa committee. Halimbawa, isang panukalang batas na ang subject ay tumutukoy hinggil sa agrikultura. So, babasahin yan ng doon sa plenaryo, babasahin na ng Secretary General, House Bill number so and so, an act that authored by ganito. Sasabihin din ng committee, referred, sasabihin ng speaker, i-refer ito sa Committee on Agriculture, sapagkat ang subject ay it entails study by the Committee on Agriculture. So yon, ipapasa na doon, and then the committee will determine kung kailangan itong panukalang batas na ito, kailangan ng study, further hearing, meetings, or mag-iimbita ng mga experts and sa academe, and lahat ng mga eksperto ay dapat kukonsultahin kung this particular measure merits study and be a subject for discussion on the floor. So yon. And then the committee will in turn, after several meetings, after several consultations, the committee will now prepare a report of this particular measure.
Ang report ng committee, ito na yung kabuuan ng lahat ng mga pangyayari doon sa committee, no? At ito ay ipapasa na naman ulit doon sa plenaryo para pagdebatihan doon na sa plenaryo by all the members of the House. Sapagkat doon sa committee ay ang magdi-discuss lamang ay ang mga miyembro ng committee lamang, which is a composition of around, sabihin natin, mga 50 or 60 members only. And we have 315 members of the House of Representatives. Yeah. So, ganun mga katropa. And after determination by the Committee on Rules, sila pa rin mag-determine kung kailan ito i-calendar itong panukalang batas na ito, itong report pala ng committee, kung kailan i-calendar for discussion on the floor. So, ayan, i-determine na, ika-calendar na. Pagka-calendar na, yun na, ready for discussion on the floor. First, ang discussion nila para sa second reading. Second reading. So, ano ang mangyayari sa second reading? First is, of course, sponsorship ng committee. Usually, ang chairman ng committee ang mag-i-sponsor sa floor. And then, of course, ang mga mambabatas na hindi sang-ayon doon sa report ng committee ay magko-question, o maaari ding magbigay sila ng kanilang kontra sponsorship. Ang tawag doon ay turno in contra. Turno in contra. Turn counter turn ng opposition. So 'yon. And then deliberation, democratic deliberation 'yan. So majority rules. So 'yun, kung sa pagbubotohan sa second reading ay majority rules. So sila ang mananaig doon. Ngunit alam natin lahat ng pros and cons of the piece of legislation. This piece of legislation. Sapagkat napapakinggan natin lahat ng mga sinasabi tungkol sa panukalang batas na ito. So, yan mga katropa, this debate which results to the approval on second reading is of course, lahat ng mga debate doon ay recorded yan. Meron tayong tinatawag na Journal of the House. Simple lang yung journal. Ito yung minutes of the meeting, parang minutes of the meeting. Ang nangyari last kahapon, ito yung minutes of the meeting, i-present ngayong araw na ito. But at the end of every session, regular session or Congress, ay sasagawa ang ating secretariat ng tinatawag na records of the House. So ano nandoon? Ang records of the House ay verbatim yan. Lahat ng mga sinasabi doon sa plenaryo ay nandoon. Makikita doon, mababasa mo doon lahat. So kung gusto mo ng proceedings talaga for a particular date, pupunta ka lang sa records of the House. Babasahin mo yan lahat. Kaya lang, of course, makapal yan.
lahat ng mga sinasabi ay ando doon sa records of the House. So we will continue mga katropa. Maya-maya, we will just give way to some messages from our station. Don't go away. We will be right back. Mga katropa, alam mo ba na ang DWDD 1134 kHz AFP Radio ay ang opisyal na radio station ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas na binubuo ng Army, Navy at Air Force na siyang maghahatid sa inyo ng mga balita mula sa ating Armed Forces at iba pang impormasyon. Mga katropa, hanapin at ilike kami sa Facebook, Twitter at YouTube. DWDD AFP Radio, ang boses ng Kawal Pilipino. Kayo ay nakatutok sa DWDD AFP Radio. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. There are soldiers, and then there's us. Buluman in position. Over. Buluman. 5 kalaban, 2 hostage positive. Sa akin na yung gwardiya nila. Over. At may command. In 3, 2, 1, execute. This is what we signed up for. We endure no matter how hard we fall, how much it hurts, or how heavy the burden. We push ourselves far beyond what anyone thought humanly possible. We are never out of the fight. We sacrifice to protect the innocent. We free the oppressed. We don't fight for fame or fortune. We fight because it is our service, the proud tradition we are bound to uphold. We are the Special Operations Command of the Philippine Army. Home of the noble warriors. There's tough, then there's Special Forces tough. Our Green Beret says more about us than we can ever say for ourselves. We have a specific set of skills that allow us to infiltrate enemy lines via air, land, or sea. We are silent professionals, forged in the crucible of combat. Scout Rangers are the best hunters in the jungle. We are pure fighters, with unparalleled skill in guerrilla warfare. We strike hard, we strike fast. Target down. Clear na kami. Over. Kopya mo sang 1. Fire in the hole.
Light Reaction Regiment is the premier counter-terrorist force of the armed forces. We are modern soldiers specialized in surgical strikes and urban battlegrounds. Sector clear. Tiradores, We are at the forefront of the Philippines' war on terror. Hostage secure, I say again. Hostage secure. The Special Operations Command Philippine Army has changed the face of conflict in our country. We immerse in communities. We strengthen and empower them to withstand all threats. This is what we were trained to do. We were bred to accomplish. Most people will never know who we are or how much we sacrificed for our country. Yet in our hearts, we are proud to be your noble warriors. Ngayong Sabado sa ang inyong kawal, ating tuklasin ang buhay ng kadeteng sumasailalim sa Reserve Officers Training Corps bilang paggunita ng National Reservist Month na may temang Empowering Our Future Leaders and Defenders for a Better Tomorrow. Sila ay katuwang ng mga kasundaluhan sa pagtugon ng kanilang mga sinumpaang tungkulin, ang tulungan ang mga mamamayan at protektahan ang bayan. Lahat ng yan sa ang inyong kawal, Sabado, alas 8 ng gabi sa UNTV, your public service channel. Ito ang DWDD 1134 kHz AM. Balita, impormasyon at musika. Ito ang DWDD AFP Radio. Boses ng Kawal Pilipino. Katropa sa kamera ni Terence Mordeno Grana. Okay mga katropa, sa ating pagbabalik kayo po ay nanonood at nakikinig sa ating palatuntunang Katropa sa Kamara ni Terence Mordeno Grana. I was discussing with you kanina before our break yung process ng legislation. Nasa second reading tayo, no? Sa part ng second reading, which is the discussion of the bill on the floor. Discussion on the basis of the report submitted by the committee. Okay? So, ganon. Now, ang discussion nila on the merits of the bill, which is contained in the committee report. So, yon. Ano ang pangangailangan nitong pagsasabatas na ito. Now, the sponsor, of course, which is the chairman of the committee, in this case, kanina, yung sinabi ko, Committee on Agriculture, ay
ano, yun nga, he will try to convince each and everyone in the hall na aprobahan na itong panukalang batas na ito. Now, yun nga, sinabi ko kanina, meron tinatawag na turno in contra. Yung turno in contra ay isang pagpapahayag ng oposisyon sa panukala, kung meron mang oposisyon. Otherwise, tuloy-tuloy na ang kanilang pagpapasa, pag-a-approve on second reading. Now, ito na, yung approval on second reading, kung may mga amyenda doon sa bago nila i-approve, kung may mga amyenda doon, ay dapat ipipresenta din ng committee tsaka ng individual na nais present ng kanilang anong tawag dito, ng kanilang amyenda. Now, after the amendments are presented and then approved by the committee and then approved by the House, so ito na yung pagkakataon na kanilang aaprubahan na ito ng second reading. So ang approval ng second reading is isasagawa lang sa yung by babuchi. By babuchi, ibig sabihin, sasabihin lang ng those who are in favor say yeah, yes. Okay? Those who are not in favor say nay. O, nay. Kung panalo ang ye, approved ng second reading yon. So, after approval ng second reading, hindi pa doon nagtatapos ang panukalang batas. So, within 3 days, ang secretariat ay gagawa ng tinatawag na final copy, engrossed copy of the bill. Ang ibig sabihin ng engrossed copy of the bill ay naka-integrate na doon yung mga amyenda na prinopose noong discussion and inaprubahan ng plenaryo. Okay? So, naka-integrate na doon. So, engrossed copy ang tawag doon. So, they will make the Secretariat through our Bills and Index Service ay magsasagawa na ng final copy. Final copy of the final engrossed copy. Bale, actually ang tawag nila dito ay third reading copy. Third reading copy. That's going to be approved on third reading. So, yung third reading copy, final final version din. Final copy na yon. I-distribute ito sa bawat individual member of the House. Lahat sila ay bibigyan ng kopya. Ang rason dyan na bibigyan sila ng kopya ay upang ma-review nila ang panukalang batas at makikita nila doon kung yung mga proposed amendment na inaprubahan ng plenaryo, di ba? So, doon na lahat. Lahat ay nabigyan na ng kopya ng final copy. So, within 3 days ay aaprubahan na nila on third reading. Okay? Yung third reading, approval on third reading will be done. First is dapat yung panukalang batas ay hindi na maaaring
mag-introduce pa ng amyenda sapagkat for approval on third reading na. It's either merong mag-manifest sa floor and to be approved by the House, may mag-manifest to reconsider the approval on second reading so that to give way to the introduction of some amendments. Di ba? Kasi hindi maaaring i-approve on third reading kung meron pa palang amyenda. Hindi po pwede yun. Dapat i-approve lang ang amyenda sa second reading, hindi na sa third reading. So, okay, gano'n na. So, it's too technical na explanation ko dyan. But, yun. Ang approval on third reading ay may sasagawa lamang after 3 days of the distribution of the final reading. So, ngayon, punta na tayo sa approval on third reading. Ang approval on third reading ay isasagawa yung tinatawag na nominal voting. Nominal voting. Unang-una ay tatawagin ng Secretary General ang mga pangalan ng halimbawa, first is alphabetical kasi ang pagtatawag ng mga pangalan. So okay. Unang pangalan is sabihin natin Abad or sino man. A, B, C, D, ganyan. Pagtawag ng pangalan, sasabihin lang niya yay, yes, or no. So, ang boto niya, kasi tinatanong na dyan kung ano ang boto mo, yes ba or no. Yon. Pagkatapos mind you mga katropa, pagka nagboto ng yes, ayan, nire-record na yan. Pagkatapos, kung merong nais na mag-explain ng kanyang boto, bakit siya bumoto ng yes or bakit siya bumoto ng no, he will be given 3 minutes to explain his vote. So doon sa nominal voting, ayun na, A, B, C, D, F, G, H, I, J. Halimbawa, si Congressman, parang may nawalan light. Excuse me. Ayusin ko muna tong ko. Ayun. Akala ko nag-brown out na at mawawala na ako ng time to... where was I kanina? Hindi. Yung nominal voting, halimbawa, okay, B, C, G. Grana, halimbawa, Grana. Sasabihin ko, I reserve my right to explain my vote after the nominal voting. Okay, so yon. So pagkatapos ng nominal voting, yan, bibigyan na ako ng pagkakataon na mag-explain why I voted no on the proposal. Okay, di ba? So, ganoon lang. Then, of course, bibilangin ilan ang yes, ilan ang no. And then, simple majority lang dyan 50% plus 1 equals the majority. Ganoon lang. Yun na, panalo na ang yes kung yes ang majority. Ayan. So, ganoon. After approval on third reading, yun na.
After approval on third reading, yung majority leader will manifest on the floor. Sasabihin niya na, Mr. Speaker, I move that this particular measure as approved on third reading will be transmitted immediately to the Senate for Senate's concurrence. Ganon. So, kasi kailangan ng concurrence. Bawat panukala ay kailangan ng concurrence ng Senado, di ba? So, yun, ganon. So, ipagpapatuloy ko ang explanation sa susunod nating pagkikita, mga katropa. Kasi proseso pa rin yun. Basta alam na natin na ang panukala natin ay nandoon na sa Senado for Senate's action. Okay? For now, babalik muna tayo sa ating pag-acknowledge ng ating mga nanonood at nakikinig sa ating palatuntunan. I would like to acknowledge lahat ng mga miyembro ng Habunganons in Metro Manila na nanonood at nakikinig sa atin dito sa ating palatuntunan. Sina Edna, si Rosemay Garrido Siscon, Ronald, si Ruben Lolong, Julian, Helen, Waltz, Ryder, Ranti, Juan, Nap, si Dandy, Butski, Mercy, Christy, Inday Aguilion, Buboy, Jeanette, Bernadette, Millie, Hilbert, Luigi, Sam, Warlita, Raimonda, Edith, Buboy, Jeanette, Aguilion, Waltz, Warlita, and Raimonda. So, ito yung mga miyembro ng ating Habunganon in Metro Manila na tumatangkilik at nanonood at nakikinig sa ating palatuntunan. Si Baby Kruger ng California ay kasalukuyang umaantabay, nanonood at nakikinig pa rin sa atin, sa ating palatuntunan. Anong oras na ngayon sa California? Hindi ko titignan natin. Sa California, so 6:23 in California, 6:23 p.m. So gabi na doon. Anyway, sana tayo. Okay, balik tayo sa ating palatuntunan. Marami pa po akong impormasyon na nais ibahagi sa inyo. Excuse me. Kasi medyo kulang-kulang ang equipment natin kaya kung nasa by the way mga katropa, nagbo-broadcast ako dito sa aking mumunting tahanan, kasi kung nagbo-broadcast ako doon sa istasyon, marami akong pinipindot habang umuubo ako ay maaaring meron akong pipindutin na panghalili sa aking sa aking boses. Dito sa aking tahanan ay wala akong ganong mga facilities, kung kaya't puro anong tawag dito, puro boses ko lamang, wala nang boses na iba na maririnig kayo dahil kulang-kulang ako sa instrumento. At alam nyo naman, hindi naman tayo ganon ka kumpleto sa
facilities dito sa aking tahanan. More or less, I can present the program dito sa ating I have this facility na ayun, nakikita niyo ako at naririnig niyo ako. Kaya lang boses ko lang naririnig ninyo, wala nang iba. Unless pupunta tayo sa anong tawag dito sa break natin. Sa break natin, of course, babalik sa estasyon. Tapos pagka bumalik na naman dito sa akin, wala na namang but anyway, ini-explain ko lang kasi minsan umubo ako on the air. Nakakahiya. Hindi ko naman pwedeng pigilin yan, mga katropa. Simple lang tayong tao at of course, may mga time na kumakati ang lalamunan natin. Of course, dapat iuubo natin yan. Anyway, I would like to acknowledge Mr. Val Palanca. Si Val ay isa sa aking mga kaibigan dyan sa House of Representatives Secretariat. Ito ay si Ginoong Val Palanca ay isang committee secretary na isang batikang congressional staff, congressional expert, legislative expert ito. At maaari nating konsultahin ito si Ginoong Val Palanca. At marami na itong karanasan hinggil sa pagsasabatas. And one of these days, maaari siguro nating kapanayamin ito si Ginoong Val Palanca at hihingi tayo ng mga impormasyon galing sa kanya, yung kanyang expertise at makapamahagi man lamang siya dito sa atin, tayo na nagnanais na matutong kahit papano sa mga procedures and ang tawag dito, legislative meal, ang tawagin. So maraming salamat, Ginoong Val Palanca. And then sino pa ba ang ating ito si Anyway, maya-maya ay i-acknowledge natin pa ang iba pa nating mga kaibigan at mga kasamahan na kahit papano ay umaantabay at kumukuha ng impormasyon galing sa ating mula sa ating palatuntunan katropa sa Kamara ni Terence Mordeno Grana. Okay? So, it's 9:30 and once again, babalik muna tayo sa ating himpilan para sa ilang mga paalaala. Huwag kayong umalis. Kami ni Engineer Ronald Angeles ay babalik matapos ang ilang mga mensahe. Alamin ang mga mainit na balita mula sa ating Armed Forces. Tumutok sa 1134 kHz AM sa inyong mga radyo. At manood online. I-like at i-share ang AFP Radio DWDD Facebook page. Ito ang DWDD Armed Forces Radio, ang boses ng Kawal Pilipino. Kayo ay nakatutok sa DWDD AFP Radio. Kami po ay kasapi ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
ngayong Sabado sa ang inyong kawal. Ating tuklasin ang buhay ng kadeteng sumasailalim sa Reserve Officers Training Corps bilang paggunita ng National Reservist Month na may temang Empowering Our Future Leaders and Defenders for a Better Tomorrow. Sila ay katuwang na mga kasundaluhan sa pagtugon ng kanilang mga sinumpaang tungkulin, ang tulungan ang mga mamamayan at protektahan ang bayan. Lahat ng yan sa ang inyong kawal, Sabado, alas 8 ng gabi sa UNTV, your public service channel. Ito ang DWDD 1134 kHz AM. Balita, impormasyon at musika. Ito ang DWDD AFP Radio. Boses ng Kawal Pilipino. Katropa sa kamera ni Terence Mordeno Grana. Okay, sa ating pagbabalik, kayo po yung nanonood at nakikinig sa ating palatuntunang Katropa sa kamera ni Terence Mordeno Grana. Now, tuloy-tuloy na po tayo sa aking pagbibigay ng ilang pang mga impormasyon na aking nakalap doon sa ating Kamara de Representantes. Ano? And yes, may mga balita pa akong nakalap. Ano? Yan. Itong modernization ng ating PhilBolks, Philippine Institute of Volcanology and Seismology. No? Yung modernisasyon dito ay on the way na. No? So itong panukalang PhilBolks modernization ay uumpisahan ng tatalakayin sa plenaryo. So, yun, yung in-explain ko kanina, I hope nakuha nyo and ito ay ang pagtatalakay ng panukala doon na sa plenaryo. No? Maaari nang talakayin sa plenaryo ng Kamara de Representantes ang panukalang magmomodernisa sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PhilBolks. Matapos aprubahan ng House Committee on Appropriations. Okay, di ba I mentioned kanina na committee ang magtatalakay. Committee muna ang magtatalakay bago ito uumpisahan doon sa plenaryo, no? So, matapos aprubahan ng House Committee on Appropriations na pinamunuan ni ako Bicol Party List Representative Rizaldi Co, ang budget provision ng panukala, ipinasa na ito sa Committee on Rules. Now, I mentioned kanina Committee on Rules, di ba? Committee on Rules is the one calendaring the bill for discussion on the floor. So, ipinasa na ito sa Committee on Rules para itakda na ang pag-sponsor nito sa bulwagan. Okay? Sa consolidated bill ng pagtatatag ng PhilBolks Modernization Fund, palalakasin ang kapabilidad at kapasidad ng ahensya pagdating sa human resource, monitoring, network infrastructure, research and development, at interlocal linkages. Ang mga donasyon, grant, regalo, kontribusyon at iba pang matatanggap para sa modernisasyon ng PhilBolks ay bibigyan ng exemption sa pagbabayad ng donor's tax at maaaring ikaltas sa gross income tax ng nagbigay. Sa mga pagdinig sa Kamara, una nang sinabi ni PhilBolks Director Teresito Bacolcol na nasa 123 lang, 123 lamang ang seismic stations ng bansa. There are only 123
seismic stations dito sa ating bansa. Malayo sa ideal, ang pinaka-ideal is 300. 123 over 300 na malayo talaga. So habang ang 24 dito, 24 of them 24 na aktibong bulkan sa bansa. There are 24 active volcanoes dito sa ating bansa. 10 lamang ang nababantayan. Out of the 24, 10 lang ang nababantayan ng ahensya. At sa 10 ito, out of the 10, 2 lamang ang mayroong sapat na monitoring instruments. Napakalayo talaga, no? So, may pangangailangang i-modernisa ang ating fieldbolts. Talaga. Out of 300 na ideal, 123 lang ang seismic stations dito sa ating bansa. And to think, itong ating bansa ay maraming mga aktibong bulkan. Maraming. 24 nga lang yung na-identify. 24 lamang ang aktibong bulkan na na-identify. Meron pang mga iba na sigurado natin na hindi recorded, So out of this 24 na aktibong bulkan, 10 lamang ang nababantayan ng ahensya. 10 out of the 24, And ang masaklap pa doon, 2 lang. 2 lang ang merong sapat na monitoring instruments. So there is really a necessity that the government, that we modernize our Philippine Institute of Volcanology and Seismology, or PhilVolcs. PhilVolcs. So, yan mga katropa. And we hope that this particular piece of legislation be approved in the soonest possible time. Time is of the essence dito sa atin mga katropa. Sapagkat hindi naman malayo na kamakailan lamang we experience volcano eruptions, di ba? Yung sa Taal, yung sa Pinatubo, in 1991, nung Pinatubo eruption, di ba? Had we have instruments to monitor, siguro we were able to and not to prevent, but yung nakakapaghanda tayo, napaghandaan natin ang magiging epekto ng pagsabog ng bulkan, So marapat lamang na mamodernisa natin ang ating PhilVolcs. So yun mga katropa. Kamakailan lamang yung Taal ay nagbabanta na sasabog. So meron ba tayong sapat na mga instrumento upang monitor itong seismic activity ng bulkan? So ayan mga katropa. Hindi naman sa i-prevent natin ang pagsabog. Hindi natin mapiprevent yan mga katropa. Ang ating marapat na magawa lamang dito ay ang preparation as far as yung magiging consequence nung
ng pagsabog ng bulkan. So there is really a necessity for us to improve and modernize our field walls. Why? Para ma-monitor ng maayos ang mga bulkano. Kita mo, dalawa lamang out of the 24. Out of the 24 na active na volcanoes, dalawa lamang ang namo-monitor. Out of the 24, 10 nga lang ang nababantayan ng ahensya. So talagang sana yung 24 ay lahat nababantayan at lahat ay namo-monitor. So kung meron tayong sapat na kakayahan, ito ay mamo-monitor. Ngunit may kakulangan ang ating ahensya patungkol dito. So we urged our government na ma-modernize itong field walks natin para naman tayo ay merong kahandaan in the future. In the future, meron tayong kahandaan na suungin kung ano man ang magiging problema sa pagsabog ng mga bulkan. Okay? So, yan mga katropa. That's one of the things that we also have to think. Okay. Meron pa tayong panahon upang ilang mga impormasyon na nais kong ibigay sa inyo. Itong good news ito sa ating mga calamity leave. Meron ng 5 araw na calamity leave with pay. Ito yung isang panukala na isinusulong sa ating Kamara de Representantes. 5 araw na calamity leave with pay. So ito, pinanukala nga ni Agusan del Norte 2nd District Representative Dale Corvera sa Kongreso ng Pilipinas na mabigyan ng 5 araw na calamity leave with pay ang mga empleyado na apektado ng kalamidad. So sa ilalim ng panukalang Calamity Leave Law, House Bill number 10182, binigyang din ni Congressman Corvera ang pangangailangan na matulungan ang mga individual at kanilang pamilya na habang naaapektuhan ng kalamidad gaya ng bagyo, lindol, storm surge at pagbaha. Sinabi ng mambabatas na layon ng kanyang panukala na gawaran ang mga empleyado sa mga pampubliko at pribadong sektor ng 5 araw na special emergency leave with pay upang mabawasan ang impact ng mga natural na kalamidad at mga disaster sa kanilang mga income at well-being. Magkakaroon ng calamity leave ang mga empleyado na nakatira sa mga lugar kung saan idiniklara ng Pangulo o ng lokal na sanggunian ang state of calamity alinsunod sa Philippine Disaster Risk Reduction and Management Act of 2010 or Republic Act number 10121. Idinagdag pa sa panukala ni Corvera na upang mabigyan ng calamity leave ang empleyado ay dapat makapagtrabaho na ng hindi bababa sa 6 na buwan. Ang naturang leave ay maaaring gamitin ng magkakasunod na araw o magkakahiwalay. Ang mga empleyado ng gobyerno na ang trabaho ay may kaugnayan sa pagbibigay ng pangunahin at pangkalusugang serbisyo ay may
Katropa sa kamera ni Terence Mordeno Grana. Katropa sa kamera ni Terence Mordeno Grana. I'm sorry. I'm sorry mga katropa. Wala kasing tao dito nandito ako ngayon nagbo-broadcast sa sala, sa aming living room. And walang tao at nagganon ng doorbell. But anyway, to continue, yung calamity leave, ang mga empleyado ng gobyerno na ang trabaho ay may kaugnayan sa pagbibigay ng pangunahin at pangkalusugang serbisyo, preparedness, response na sa natural disaster o calamity at iba pang pangunahing serbisyo kapag may kalamidad ay maaaring gamitin ang kanilang calamity leave simula sa pagtanggal ng state of calamity hanggang sa 10 araw matapos ito. Ang calamity leave na hindi nagamit ay hindi maaaring ipunin at hindi convertible into cash. So, yon mga katropa. Ito yung panukala ni Representative Del Corbera ng Agusan del 2nd District ng Agusan del Norte. And ito, yung 5 araw na calamity leave with pay ay ipinanukala nga niya. Yon, depende pa rin yon sa depende pa rin yon sa magiging resulta noong declaration ng Pangulo o ng local sanggunian. So, yan. With pay yun, 5 days calamity leave. So, ano pa? So, mga katropa, at this juncture, we have to give way to the next, the succeeding program. Matapos nitong ating palatuntunan ay meron pang magpo-programa na iba at tayo ay marapat lamang na magbigay sa kanila ng ilang sandali para sila ay makapag-prepare, makapaghanda ng kanilang mga materyales para sa kanilang palatuntunan. And truly, mga katropa, we are really grateful. Grateful na kayo po ay nahindi dyan, kayo po ay umaantabay at sumasama sa akin dito sa aking palatuntunan at ako ay sinasamahan ninyo. Bagamat ako lang ako ay mag-isa lamang dito, alam ko na nandiriyang kayo, nanonood at nakikinig sa akin. Maraming salamat. So talagang kami po ay mapagpasalamat sapagkat kami po ay pinahintulutan ninyong pumasok sa inyong mga tahanan sa pamamagitan ng ating palatuntunang Katropa sa Kamara. Daghang salamat usab sa atong mga kahigalaang mga Bisaya nga naminaw kanato karong takna. Ito pa ang inyong lingkod. Kini ang inyong kabos nga sulugoon, Terence Mordeno, Grana. At sa ngalan din ng lahat ng mga bumubuo ng production staff sa ating palatuntunan, sa ngalan ni Engineer Ronald Angeles na kasalukuyang tumutulong sa atin dito sa pagsasaimpapawid nitong ating palatuntunan. Ako po ay nagsasabing pagpalain sana tayong lahat ng ating Panginoong may kapal. God bless us all at purihin ang ating Panginoon. Good morning. Ito ang DWDD 1134 kHz AM. Balita, impormasyon at musika. Ito ang DWDD AFP Radio. Boses ng Kawal Pilipino. Kayo ay nakatutok sa DWDD AFP Radio.
Kami po ay kasapi ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.